Tapos Oh, ikaw magsabi, ikaw, ha? ikaw yung leader, ha? Oh, go. Leader ng Vive. 1, 2, 3. Wait lang yung meron. So ano pang hinihintay natin mga kakabsat? Tara! Join na! Naimbag nga Aldaw kakabsat. Mga kakabsat, ready na nga ako para pumunta sa staycation ko with my friends. So, it is somewhere here in Pasig and I'm really excited to meet them, mga kakabsat. So, stay tuned. Papakita ko as well yung buong episode wherein mag-e-enjoy talaga kami with my friends. And also, I will show you my outfit today. Let's get to it. Naimbag nga Aldaw kakabsat. So, nakarating na nga po ako dito sa venue ng aming staycation with my friends. Ipapakita ko po sa inyo kung ano yung mga ganap dito sa aming staycation na to. So, stay tuned mga kakabsat. Diyan lang kayo. So, ano pang hinihintay natin? Simulan na natin itong staycation na to. Tara! Join na!
Ano pang hinihintay natin mga kakabsat? Tara! Join na!